na siyang mag-black. Tapos, bumabango na rin yung niya. Gagawin natin siyang bilog. Posible itu yang dari ya. Hello guys! So ayan, nakita niyo yung aming pato. Sineparate siya ni Habi kasi yung dating anak ng pato doon, kasya sila doon sa butas. So, nawala. Hindi ko alam kung saan sila pumunta. Kaya yan, tinransfer ni Habi doon sa kabila. Yung kulungan dati yun ng baboy. So, tinransfer siya doon. Dalawa yung anak niya. So, hopefully, hindi sila mawawala. So, by the way, papasyal ko kayo dun sa may pato. Wait. Yung mga manok po na natin. Natatakot yung manok. Yan. Hi, pato number 1. May nangingitlog na pato. Pato. Tapos yung mga itlog. Nasaan yung mga itlog? Yun na lang ba? Meron din doon. Itlog. Mangga. Tingnan ninyo, meron pa dito. Oh, wow. Dami niyang bunga. Pati dun. Mangga. Kung makatingin si pato. Ayan, yung mga pato. Tapos ito naman yung kape namin na robusta. Robusta. Yung pinakita ko dati, that is Arabica. Pero ito mga robusta. Malalawak yung kanilang mga leaves. Ito guys, maganda yung orchid na to. Purple yung kanyang flower. Pero sa ngayon, wala pa siyang flower. Papakita ko sa inyo, nasa Instagram ko yung photo. But I'll put the picture dito kung ano yung itsura niya. And then, update sa ating papaya. Yan, meron na siyang buds. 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 Yan. So, bawal tong hawakan. Meron din dito. Yan.
Okay. Yung anak ng manok na to, kung saan-saan sila nagpupunta. Tignan mo yan, oh. Yun. Yun sila. Yun. Yan. See? As usual, guys, umuulan. Yan. Ulan dito. Laging umuulan. Update muna tayo sa ating money tree. So, ayan. Pagkatapos ng ilang araw, ayan na siya. So, ayan. Hello, welcome back sa channel ko. Ayan, hapon na pero umuulan pa rin. At nakikita nyo din sa dating bahay ng aso namin. Ayan, may mga manok. Doon sila nagtatago ngayon tag-ulan. Yan eh, lumalabas na sa ulit. Ayan. Ayan, bagong ligo tayo guys. At nag-ano si Habi ng apoy para magpainit tayo. Yan. So, may apoy tayo. Sakto. Wala pa kaming kuryente, guys. So, hindi ko alam kung ma-upload ko ito ngayon. Kasi kagabi pa kami walang kuryente. Yan. So, magpapainit tayo. Tapos, yung papaya sana ipapakita ko sa inyo kasi tumubo na. Nay, tumili. Wala kaming kuryente, guys. Kita ba ako? Hindi ko alam kung i-end ko dito yung vlog. Tignan natin, guys. Ay, ba ito sa agaw? Ano din? Ay, ka na. Meron na kaming kuryente at nakikrave ako ng pancake ni Habi. Masarap siya magluto ng pancake at malambot. Kaya, punta ako sa tindahan. Bili ako ng harina at saka ng ibang kakailanganin sa pagluto niya ng pancake. So, tara sa tindahan. Manakad ang tihido ay kilo ay arena. Ipay, usay baking. Usay baking. Baking powder. Hipay. Katnahan margarine. 25. Usay margarine. Lapit. Ikaw, tumirintahan ng anak mo kanya.
kukunin ni Habi yung itlog ng mga nandun. Yung binidyo ko kanina. Kukuha siya ng mga ilang itlog para ilagay niya dun sa ating pancake. So, itong itlog na to, sigurado siyang organic, guys. Kita ba? Kat na inam. Apat. Motion, apat na itlog. Butter. Tapos nandito yung ating black coffee. So, ayan. Hintayin na natin itong uminit. Kakapi ako. And then, wow. Ito na siya, guys. Gudadam tayo.